Hi, hello mga idols. Kamusta na kayo dyan? Welcome ulit sa channel ko, no? Captain Alas. Today, meron akong tutorial about sa power adjustment ng Yaesu FT2980. Guys, isishare ko sa inyo kung paano mag-adjust ng power output, no? Hindi mo kailangang buksan yung radio. So may mga secret button na pipindutin ka lang, and then pwede mo nang i-adjust yung power output ng radio from low power 1, low power 2, low power 3 hanggang sa high power. Sa ibang mga gumagawa nito, ina-adjust daw nila ng 100 watts, pero I recommend na huwag niyong gawin yun kasi mapipersa yung radio nyo, no? I-adjust nyo lang siya sa akin, no? 70 watts lang eh. Nasa inyo yon kung gusto nyong i-adjust sa maximum output, no? Pero yung mga ganitong modelo ng radio, 2980, 2900, capable siyang i-adjust sa 100 watts. Pero bago natin simulan yung tutorial vlog natin, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, kindly subscribe my channel, Captain Alas. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga post ko. So wag nating patagalin, mga idol. Let's go! So guys, umpisa na natin yung ating adjustment ng power, no? Pero before kayong mag-adjust ng power output, make sure na meron kayong SWR meter, no? Dapat naka-attach sa transceiver nyo. So i-calibrate muna natin yung antenna ko. Ang antenna ko nga pala rito ang gagamitin, guys, is Diamond X700, no? So guys, umpisa na natin yung ating tutorial power adjustment, no, ng Yaesu FT2980. So i-calibrate muna natin, no? Calibrate muna natin yung ating antenna. Mga idol, ang gamit ko rito ng antenna is Diamond X700, no. So lagay natin sa calibration muna, calibration. Okay. Press natin yung PTT. Ayun, nasa dulo siya, no? Sa dulo. Tapos lagay natin sa SWR. Tingnan natin kung ilan ang ano. So almost flat 1, almost flat 1 yung ating SWR. Okay guys, ang sunod na step, patayin nyo muna yung transceiver. Press nyo lang tong orange button. Okay, patay na siya, no? Tapos ipipress nyo tong MW saka DW. Press nyo siya ng sabay, tapos pipindutin nyo to, etong power button. So kailangan sabay, ah. MW, DW, press the power. Ayun, may power na, no? So ito yung lalabas sa default frequency, 146.000. Tapos mapansin nyo doon sa dulo, may parang RF, no? I-rotate nyo lang yung knob, mapapansin nyo, ayan, high power, low power 3, low power 1. So magsisimula tayo ng power adjustment sa low power 1. Sunod yung 2, low power 3 and high power. So dito muna tayo sa low power 1. Pag andun na kayo sa low power 1, pindutin nyo tong MW para may adjust nyo yung power. Okay? So may lalabas na number, no? Nawala yung L1. Ibig sabihin, ready ka na sa adjustment, no? So lagay natin sa 20 watts. Low power 1 muna tayo, ah. Tapos lagay natin sa power.
Tingnan natin yung output power ng low power one ko. Press natin yung PTT. Ayun o. 10 watts. So, masyadong mataas yung low power one ko, no? Low power one is 10 watts na. Gagawin ko lang guys na 5 watts. So, while pressing PTT, pipihitin nyo lang tong knob. Pipihitin nyo lang hanggang sa bababa yung ano niya, yung kanyang output. So 10 watts yan guys, no? Ipipihitin ko lang ito pakaliwa. Pansin nyo yan, lalagay ko lang siya sa 5 watts para hindi persado yung ating transceiver. So ang low power one ko is 5 watts. So pag satisfied ka na dun sa low power one mo, pindutin mo lang ulit itong MW. Okay, babalik siya dun sa low power one. And then sunod nating i-adjust low power 2. Low power 2 yan. And then MW. May number ulit na lumabas. Check natin yung low power 2 ko kung ilan, no? So 15 watts yung low power 2. Mataas. Gagawin lang nating ano siya, 10 watts. So habang press ko yung PTT, okay, lagay ko sa 10 watts. Ayan, 10 watts, no? Yun yung low power to ko, no? 10 watts. And then after nun, press mo ulit yung MW. Okay, sunod nating adjustment is low power 3. Low power 3. Yan. Press MW. Ready ka na sa adjustment. Ang low power 3 ko nito is, tingnan natin na, ilagay natin sa 200 watts. So mga 30 to 40 watts yata yung ano ko nito, yung low power 3. Tingnan natin. 40 watts yung ano ko guys, yung low power 3. So babawasan ko siya while turning the knob. Yun, nakapress ka. So gagawin ko lang siyang mga 30 watts yan. 30 watts guys yung low power 3. Okay, and then press ko ulit itong MW. So tapos sa yung low power 3, ano? Ang sunod nating i-adjust guys ay yung high power. Yan, high power. Ayan, HP. Then pindutin mo yung MW. Nakaset to sa 200, no? 200 watts. Press natin, tingnan natin kung ilang watts. So nasa 50 watts yung ano ko guys. Hindi ko kasi in-adjust ng pull. Nasa 50 watts yung high power ko, no? So gagawin ko lang siyang 70 watts. Nasa inyo na kung i-adjust nyo to hanggang 100, no? Pero sa akin hindi, hindi ko in-adjust. Hanggang 70 watts lang guys. So habang nakapress ka, pipihitin ko tong knob pa kanan, no? I-adjust natin sa 70 watts. So ayan, 60 70. Okay, 70. Ayun, hindi ko isasagad guys, no? 70 watts lang yung high power ko. Kasi ayaw kong mapersa yung radio eh. Okay. And then confirm natin. So
Ang low power one ko is 5 watts. 10 watts ang low power 2. 30 watts ang low power 3. 70 watts ang high power. Pagkatapos nung guys, kung tapos na kayo mag-adjust, no, press nyo lang itong DW para ma-confirm nyo na tapos na yung adjustment nyo. Press nyo lang. Ayan. Yan na lalabas. So, babalik siya sa normal frequency niya, no? So, i-check natin kung tama yung ating ginawa, no, guys. So, low power 1. Power. Check natin kung 5 watts to, no? Okay. 5 watts. Tama yung adjustment, di ba? 5 watts. And then, low power 2. 10 watts yung in-adjust natin dito. Check natin. Okay, 10 watts, di ba? And then, low power 3. 30 watts to. Lagyan natin sa 200. Dapat papatak siya dun sa pangatlong guhit. Yun, 30 watts. 30 watts. And then last, high power. 70 watts to, guys, no? 70 watts, hindi natin sinagad. Okay, 70. So, ganun lang kadali mag-adjust, mga idol, no? 70 watts. And, ayun, tapos na tayo ng power adjustment, guys, no? At kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang regarding sa mga adjustment ng or function ng 2900, 2980, no? At sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. So guys, dito ko natatapusin yung ating tutorial vlog about power adjustment ng Yaesu FT2980, no? Sana'y nasundan nyo yung tutorial natin. Kung meron kayong mga tanong, comment nyo lang po. Comment nyo lang, no? And hanggang sa muli, mga idol. At maraming salamat sa panonood ng aking video. This is Captain Alas or DB1 X-Ray Radio Yankee. This is my amateur call sign. Enjoy the hobby, 73.